Saluyot tissue. Yung ating tubig. Kain tayo ng saluyot. Yung ating tubig. Okay. Saluyot. Gutom na ako. Bilis, bilis, bilis. Bilis, bilis, bilis. Nabisin akon. Nabisin akon. Eh, baka hindi natin maubos. May hotdog. Kain. Tayo ng saluyot. Kain. Kalbo! Gutom na ako. Bilis. Bilis, bilis, bilis. Timer ta ti kwa. Timer ta ti break ta. Timer 15 minutes. Gawin na natin 14 kasi nabawas na eh. Yan. Ayos. Bisina kon. Gustuatan. Ini tapi hotdog na. Okay. Manang tayo apo. Ada saluyot. Kasi natin niya. Yun, ang ulam. Yum. Saluyot. May dama hotdog na. Dinakdakan. Ha. Gutom na ako. Siyempre, ating tong laban, saluyot is life. Yan o. Saluyot. Inapoy. Damo hotdog na. Dinakdakan. Siyempre, hindi mawawala ang sili. Sili. Kain tayo. Kain tayo, apo. Ito di binalong kunsa. Kado. Papigsa tayo kiti. May saluyot. Saluyot, dinakdakan. At the hotdog. Mayat. Gam. Tayo pa, hindi. Saluyot. Di bomboradyo. Bomboradyo.
Bamburado. So, hindi nila kasalanan kung pain mo sa buhay. So, you don't involve other people dahil lang sa nasasaktan ka, dahil sa may pinagdadaan ka. So, ngayon, adult dyan na Attorney Harry Roque, naiintindihan mo namin and we sympathize sa'yo sa pinagdadaanan mo. And to all his sacrifices, no? And to all his sacrifices. Pero, we are very thankful. We appreciate yung mga ginawa ko. Pasalamat na po. But that is not a valid reason para mandamay ka at manhirapan ng mga tao o mga bagay-bagay na para din dito sa pinaglalaban namin. So, yun, ako dito ako full attack kay Attorney Harry Roque. Hindi pa man ako well, may mga nasasabi, mga criticism ako sa mga nasasabi kay Attorney Harry Roque just to prove a point at sana mag-isig-ising siya. Kasi again, hindi lahat kasi ng tao nadadaan sa santong kasalan eh. There are people who needs to be santong paspasan para matakbuhan. So, ayun, we are hoping na maging better ang sitwasyon mo, Attorney Harry, and hopefully you will do the right thing na makakatulong sa'yo sa mga susunod. And please, don't do anything na makakasira sa pinaglalaban natin. Or else, pasensya na, I will not, kahit marami yung naitulong mo, I will also not allow you to destroy what we are fighting for. correct. Yung nga sabi ko ito yung kay Maharlika, no? If you're going to be a liability to the movement, di ba? Magkukwentas klaras tayo. Not to Attorney Harry, but to Maharlika and whatsoever. In the case of Attorney Harry, ayun nga, parang adult naman na siya. Alam niya na yung consequences ng action niya. Bahala siya. Ayun. Alam niya na hindi pwedeng mag-interfere. Oo, alam niya na pwedeng hindi mag-interfere sa trabaho ng ibang lawyer. Sa Pilipinas nga, Aldo, no? Sa Pilipinas, if you're going to do something like that is a ground for disbarment eh. Yes, correct. Oo. That's a no-no. That's a no-no. Also, this case is not just a random case. This is a high-profile case. And if someone has already taken the case, such as Attorney Kaufman, and you have become a nuisance towards the case, you're also part of those people who is delaying the case instead of actually helping it out. So yun. Kaya ba, kung pareho ang sorry, Aldo. No, you go. Tell me, Hello. how are you? Good to Hindi know. ko alam kung pareho ang principle or tawag dyan, ethics na sinusunod. Kahit kasi sa nursing ko, hindi porket nurse ka at may pasyent ka sa isang hospital. Hindi pwede sabi mo, nurse kasi ako kasi kaya dapat ganito ang ginagawa ko. So that is very disrespectful sa kulit mo at sa profession mo. So, kailangan kung sino yung may handle, you allow them, maliban na lang kung kita mo na maling-mali at talagang hard. Are you guys go together for lunch, Mr. Emil? All nurses? Parang, Oh, okay. it's not, I think, Okay. kung hindi... Well, one and a half hours, ewan right? ko, 1 and hindi a ko half alam for kung you bakit guys? pinipilit No, natin 1 ni hour? Harry Roque na Oh. Just kung ano nice. yung gusto niya. I think, well, isipin natin na kung siguro maganda ang layunin niya, ayaw niya mapasama si PRRD o sa tingin na may better suggestion siya. There is a better way or avenue kung paano niya yan mapapaabot. At dapat willing siya i-accept kung tatanggapin o hindi. Kasi hindi nga siya yung counsel talaga. So, kung ano man yung suggestion mo, iparating mo kay Attorney Kaufman o kung kanino pa, then be ready kung accept it, kung tatanggapin o hindi. Kung tatanggapin at i-apply nila at i-consider, congratulations. Kung hindi, that's okay. Kasi dapat niya wala kang opinion, wala kang say. So, hopefully, ganun yung treatment niya sa mga bagay-bagay. Ayun. Proceed na tayo sa 6. Ayan. So, anyway, siya, tayo yan mag-aalas stress na, matulog na tayo. Ano ba yan? Ang hirap. Kasi po kasi natin ang niya. Correct. Oo. If Maharlika is going to destroy the legacy of PRRD, correct. Away talaga to. 'Di ba?
Oo, madam, ang mga kakampi hindi naman kami binabanggit, pero pinaglalaban natin at sumasagot tayo. Yung mga realista, hindi naman kami binabanggit, pero sumasagot kami. Bakit? Kasi sinisira nila ang pinaglalaban natin. And the same reason why I am answering to Maharlika. So, anong point? Anong hindi kami binanggit? Hindi kami kasama. Bakit kasama ba kami na binabanatan nila? Risa Ontivero? Simple. Diba? Si Sarah naman. So, dapat pala tumahimik na lang kami. Pag hindi ikaw yung... What kind of logic is this? Totoo. Or kung anong pinaglalaban na. Actually, Kung nung... are you allowing it? Dahil lang sa hindi kayo binabanggit. Even though direct ang sinisira ni Maharlika kung pinaglalaban natin. Actually, nung kinokontak ako ni Kati Binag about this, sinabi ko kay Kati Binag, sabi ko, te, mag-all out ako kay Maharlika for the following reason. Banggitin niya ang pangalan ko, sirain niya ang legacy ni PRRD, at hindi siya tumigil sa kakapanira sa ibang mga DTS vloggers. I said that. Usapan namin yan ni Kati Binag. So pag na-meet ba yung condition? Of course, na-meet yung condition. Ngayon, kung kunwari, ang reason ninyo, hindi ka naman pala binanggit eh, ang tawag dito, hindi ka naman kasali doon sa ano, ba't nakikisaw ka sa gulo? If yung pagba-vlog ni Maharlika ay directed lang pala sa certain audience, dapat nag-group chat na lang kayo, das doon kayo nagkwentuhan. Hindi nyo na vinlog yan. Diba? Since vinlog nyo yan at pinablic nyo yan, you expect retaliation from all directions. Ganun lang yan kasimple. So, ngayon, yung mga nagsasabi, hindi ka naman binanggit ni Maharlika. Ayaw pala ni Maharlika na pakinggan yung mga sinasabi niya. Dapat nag-group chat na lang kayo. Diba? Ganun lang yun kasimple. Anyway, Kuya Miko, nandito si Jake Orsobal sa atin. Jake, nandyan ka pa ba? Yes. Hello, Jake. Ayan. Meron kang gusto i-share? You want to explain something? What do you want to share for tonight? Share? You're always healthy conscious. Explain something? Hello? Gusto ko lang mag-hi. Gusto ko lang mag-hi at first time here. Journey could be long. Sabi ni Aldo. Ako meron po, pero bawal. Ayan. Right. Ayan. So anyway, wala kang sasabihin, Jake? Ibigay ko muna yung floor kay Kuya Miko, ha? Huwag kayong mag-isip. Walang This is working. kasi ang iniisip ko para kasi nag-away-away na walang alam mo yung walang effort na mag-ayos. Walang effort para pag-usapan tayo. Ako, sa akin nakaka-include ko yan. Well, una kasi hindi ko alam ng details. Yun ang problema eh. Hindi nyo ginawa yung due diligence mo bago kayo nag-comment. You have brains. Ito na kasi yung tunto ko kasi isipin ko si Atty. Trixie, nakapagpapalito ko si LJ, sobrang mga angel squad yan. Diba? Mas gusto nilang makayos yan ng private. Si Alto, si Aldi. Kasi ko yung mga effort to fix this kahit yung mga first weeks pa lang. So ngayon dapat bago kayo mag-comment, bago kayo mag-assume na magayos na lang kasi kayo, sa tingin nyo walang effort, nakita nyo ba yung confrontation ng several times with Atty. Harry Roque, with Aldi? Alam nyo ba that Aldi even apologize sa live? Kung kinupon siya kahit sila Madam Gano at si Atty. Harry Roque, yung gawa ng kwento na pinatayan ng fight, Aldi even apologize several times para lang makaito. Pero after how many days, wala nang comment si Aldi. Nag-comment pa rin si Maharlika. Alam nyo ba? Di ba sinasabi din ako ni Maharlika may cheese? Alam nyo ba na sinubukan itong ayusin through all and through cheesy? Pero anong ginagawa ni Maharlika? Hindi siya sumasagot. Ginagawa pa niyang issue. Sinasabi niya na, bakit nyo kasi tinatawagan na pag pinipilit nyo na? Enjoy. That is actually
an The effort guy's busy. para I'm maayos not gonna ito. bother. Energy. Energy. And actually, hindi sila FJ o sila Attorney Trixie ang Bye. nag-facilitate o nag-initiate yan. Oo. Someone from their side ang nagsabi na tawagan sila nila Kitty. And Kitty and other people thought na it is a chance para Thank you, Lord. maayos ito. Pero anong ginawa after tumawag, nila Kitty, nila Attorney Trixie, ginamit pa yun. Nakasinungalingan ni Maharlika na sila Kitty ang unang tumawag